Hindi na umabot pa ng buhay sa ospital ang 52 anyos na rider matapos na tumilapon sa kanal dahil sa karambola ng truck, container van at motorsiklo kamakailan sa kahabaan ng Marlica Highway, Barangay Ilaor Norte, Uwas, Albay. Kinilalang nasawing rider na si alias Boy na isang welder. Sugatan naman ang 49 anyos na driver ng truck na si alias Roy, kapwa residente ng lalawigan ng Camarines Sur. Kinilala naman ang driver ng container van na si alias Sam, 23 anyos, driver at residente ng Surigao del Sur. Ayon kay Police Major Jonathan Apil, habang binabaybay ng container van ang direksyon patungo sa lungsod ng Legazpi, bigla itong nawala ng kontrol at kinain ang linya ng kasalubong na truck na nauwi sa salpukan at pagsalpok naman ito sa isa pang motorsiklo. Sa lakas ng impact, dumire-diretso ang truck sa kanal na ikinadamay ng motorcycle rider. Sa unang collision, na-damage na yung truck mismo. Kaya siguro nawalan ng control at hindi na makontrol dahil sa may damage na siguro yung mechanism ng truck natin. So, nagkaroon siya ng loss control po. Maharap ang suspect sa kasong reckless imprudence resulting in homicide, physical injury and damage to properties kung sakaling ituloy ng pamilya ang pagsampa ng kaso laban sa kanya. Yes po, pinakita man sa amin yung mga documents nila, yung mga rehistro ng kompleto mo naman po sila. Paalala ng otoridad sa mga motorista na tiyaking nasa kondisyon ng katawan at maging ang mga ginagamit na sasakyan bago bumiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.